Hi po, magandang araw po sa kanila. Ako po ulit si Wilfred Labida. And for today's video, syempre kakain na naman tayo. Yun naman ginagawa ko lagi sa aking YouTube channel. And before we start, ako po lubusan nagpapasalamat sa lahat po ng nanonood ng aking mga naunang videos. Maraming salamat po sa kanila. Sa lahat po ng mga nag-like, nag-share, and syempre sa lahat ng nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa kanila. Sana patuloy niyo pong tangkilikin ang mga videos na nilalabas ko, and I'll make sure na maglalabas pa po ako ng mga mukbang videos para po sa ating lahat. And before we start, papakita muna sa kanila yung whole chicken tsaka yung liempo. Ito po ay galing sa Andok'S. So, isa sa mga paborito kong chicken chain na nagpo-provide po ng mga masasarap na manok and liempo. So, I'll show first yung whole chicken po. Ito po yung whole chicken. Yan, focus po. Medyo may part lang na siya na parang sunog. Yan po. Pero juicy siya mga viewers ko, yan. Ito po yun naman yung liempo. Ayan po. Ang liempo natin. Yan. Medyo dark lang yung kulay pagkagaling sa Andok'S. Yan po. So before we start, i-prepare ko muna po yung pagkain po natin. Wait lang po, teka lang. Hi po! So yan, nakaprepare na po yung ating pagkain. Kinat ko na siya para at least hindi na tayo mahirapan na kumain. So papakita ko muna sa inyo. Ito po yung ating liempo. Yan, sana po mag-focus po sa kanila. Ayan. Next, ang ating whole chicken. Ayan po. So juicy pa naman po siya yan. At medyo mainit pa ng konti. So ngayon, bago tayo kumain, prepare muna natin. Tig-isa-isa po kaming plates. And before we start, syempre papakilala ko muna po ang aking mga kasama for today. And ito po, please introduce yourself. Lawrence. Ikaw naman? Laika. So, mga pamangkin ko po sila, kasama ko po si Lawrence at si Laika. At nag-request sila na sumama sa aking mukbang. At ang aming kakainin ngayon ay Andok'S whole chicken at ang kanilang liempo. So, tikman muna natin bago tayo kumain ng dire-diretso. Try muna natin yung liempo. Dip natin. Ito po yung nila, gravy. So, isaw-saw lang po natin ng konti. Ayan. So, try po natin. Hindi ako nagsasalita. Hindi ako makapagsalita ng maayos. Hindi ako nagsasalita. Masarap. Siyempre, juicy po yung liempo nila. Sarap. So, okay naman. Try naman natin yung chicken. Kunin natin yung leg part. Habang inunguya ko pa yung liempo sa bibig ko. Actually, nagugutom na pa yung mga kasama ko. Try natin tong isa pa. Ito pa may gravy, leg part. Yan. So, focus sa camera. Ayan po. Saktong-sakto po yung sauce, saka yung lasa ng liempo. Try natin tong chicken. Masarap din po ang kanilang chicken. So, pwede na tayo kumain. Kain na tayo, rice. Ito muna. Pag masyadong mag-rice, ubusin mo. Kailangan maubusin mo. Bigyan mo yung cellphone.
So yan, kain na po tayo. Mga pamangkin ko, kain na tayo. Kuha na kayo. Shoutout po ulit sa lahat po ng mga kaibigan namin dyan sa Dagupan City po. Kina Sister Ira, Kuya Roji, pati kina Sister Jessie. Please share this video and thank you for watching. And if you have any comments or suggestion po, please comment lang po kayo sa baba. Isa-isahin ko pong basahin yan and consider ko po yan sa aking mga susunod na vlogs po. Kung may gusto kayong kainin namin, kainin ko, subukan po natin.
Coke. Isa rin sa mga paborito kong part talaga ng chicken. Mapa-roasted, mapa-fried chicken man yan, is yung wing part. Kasi mabalat din siya na portion, then may buto rin siya. Medyo ayoko lang talaga ng breast part, tulad ng mga sinabi ko sa mga una kong video. Ayun, ayoko talaga ng breast part. Kasi, wala, ang hirap ng nguyaan. Tapos hindi mo siya ganun kalasan. Like to, may balat siya, may buto. Gusto ko talaga yung dark meat katulad ng leg and thigh. Konti na lang po. Isang slice na lang po sa chicken namin, and then dalawang slices na lang po sa liempo. Malasa siya talaga yung kahit yung balat. Talaga na-marinate talaga siya ng maigi. Kahit nga ano namin, parang meeting namin talaga, share ko lang Kahit meeting namin sa trabaho, talagang nire-request ko rin talaga yung Andok'S chicken tsaka liempo. Kasi nga, wala, hindi ko talaga kaya, masarap talaga yung mga produkto nila. Sarap. Sarap po. Huli na lang po, bibigay ko na po sa pamangking ko. Ito pong liempo. Wala sa rin po itong liempo. Pero bago ang lahat, bago po kami matapos, naman ako ng Coke. Sarap. Last one. Ito po. Last one po. Ito pong kakainin ko. Po, last one. Para po sa lahat ng viewers ko, sa lahat po ng mga subscribers ko na nanonood sa akin ngayon, and then sa lahat po ng mga bagong nanonood sa aking YouTube channel, para sa inyo po tong kagat na ito. Yan, sauce. We're almost done. Kita naman po natin. Paob na po ang lagayan ng liempo natin.
Kaob na rin po yung lagay ng ating chicken. And before we end this video, again, kung nagustuhan nyo po itong video na to, kung na-appreciate nyo po ang aming ginawa, maraming salamat po. At kung na-appreciate nyo nga, please like this video. Mag-comment lang po kayo sa baba. Again, mag-suggest po kayo, magbigay po kayo ng feedback or anything na gusto nyo sabihin sa amin. At syempre, don't forget to share this video kung nagustuhan nyo talaga sa inyong mga friends. Share po ninyo. And lastly, subscribe po kayo sa akin and then click the bell button po for notifications at makareceive po kayo ng notifications para po sa mga susunod po naming videos. Especially ako, sa susunod ko pong videos. Maraming salamat po. May God bless you. Bye-bye! Bye-bye tayo! Bye-bye!